3, 2, 1. Natatugaw na apaw. Kaya nakaslapag kay bubo ang mga piyot dato yung guyot mo. Mas lapay mo namang ibumpa-bumpunaw. Apo. Sapay manpas kami ng alas 12, nabigat kami Pasano tumapaso. na makipamunkong ka, Uncle? 40 discount, di tayo pwede manon, di kampo santaw. Ito'y tangatan. Dito itan, parigado Ito'y lakay. Kukutol kasla ka mo nakalputan nga lawlawa. Napigsatay na talagang kay. Kaya pa'y. Apay mano ti pinutot mo. Duduwa. Duduwa. At Tapos sapay di ba kumaw? Awanan. Napanan na. Natayan. natayon. Manong nga tawag kayo nga balaw? Tracy. Trise! Makaispo kayo pa'y. Adayupay. Atayupay ti patayok mau. Nakaispo kayo pa'y. Adayupay. Atayupay. Ang Angkel, pakasilat. kapag ka 3 nga tawon nga balukan, into no bigat, agriin ka alas 4 parbangon, mabangka di sa ango, di ruangan, ti balayo Tani, alas 4 parbangon, agtadir ka lang akasta. Agtutok okay. Aglabos ka, itayang akasta ni, mailawan lang yung mailawan. Ako ba ni tayo pa kasi basita nalidog di camera Ay, ay sige, YouTube. dito. Kailangan tayo tikwa isilaw. Basta silaw lang tukak na to yung uncle. Ayan. Anya, ti ba daw dayaw nga naagan mo uncle? Fernando Pinangaraw. Fernando Pinangaraw. Babalik pang araraw. Uncle Fernando. Malo, titawan mo. 70 po. 70 po! Ne, nasapa ka mga nalungtok Di ka kayo nagmarmara sa baka, langatang ka. Inatin. Ako na kayo guys. Nabagat naman. Anya, hindi trabaho ng Uncle Fernando. Tumatrabaho tidaga. Ay, manalon ang kan. Ay, manalon. Ayan. Among tiyak talon ka ron. Kayang-kayam. Inya oras di pa nag-arado. Di oras pa nag-alaraw. Basta bumigatan. Gamsa bayak nga galadaw. Ay. Agar-arado ka man itirabi ay. Sa bayak nga galadaw. No, natulog kami kiramen. Karado kayo manang. No, nakainanak. Agarado manan. Nabalik sa naarado, ti ibagbaga nila kay Fernando Inya na itar aradwang lungog, winupatag. Di aramada. Di Arado! aradaw. Dito palang tatad. Ay, patag. Yan na dyan, na maga nga daga, wino na basa nga daga. Nabiyag kayo pa. Inya tararadun yun, na maga, wino na basa. Di jay na maga. Wala din nato, yung sakit. Nausugnot nga rin, tararado na dato, talaga. Na may maya no, nabasa, talo tagalis-galis na, yung binidyo to pram, Fernando. Ambaw ka grout. Buwan manang. Kasano ka grout? Inya oras di pa nagraraot mo. Kasano kaya grout? Sige man. Ay, pakasyay. Mayat di pa nasakit ti siko. Garo daw. Uray katigin. Tanawan kaya. Kaya. Ay, kasyay. Napisapan. Amom ti agabunaw. Woy! Sa bagay, uri umping amo ti agabuno suleng. Apay. Tumakita na di kapagayan, abuno danya yan. Matataan ka. Ang kansong kami ti may isang Ilocano song. Well. Irok no yung may para kanyam. Tanta, adda ti mechanics na. Well. Noy niya tiniggamak kanyam, iggamak tiniingay. Well, no, As kasi pangarigan, iniggamak taulong. Iga na mamad yung ulong. Kasyay. No, kinulding na taulong, kulding mo dati ulong. Yung Kasyay. pinungot ka, pungutan mo. Kasyay. Manipot ulong, agpap pababa, agpap pababa, agpap pababa. Kasi ang Fernando Tulay. manipot ulong, agpap pababa, agpap pababa, agpap. Maya kakaruban ni Fernando po Managpatigaw. Ang natin nga kaluban, apaputundan. Kung marang, narwa mo. Pap pababa, agpap pababa, Narwaman agpap ka. pababa, agpap pababa. Hindi na rin kami yung dakal ba Kasi na, makapagkala mo ilangan tituhi, tibinalunan. Dakal, kasi dakal. Haan, Nangay. kasjay karugate. Datoy na dakal. Sige. Siya ko ni Auntie Sulain, uncle. Well. Shakmat ni Auntie ko yung
Ang amo na kuha ng kar. Sakmat ni article nga ingeng. Ayan. Tatanga ni dalam di manay. Kagsala tayo ti balse. Among ti sumala ti balsay. Hindi makaya pa yung basi. Oh, sige. Maestro, pasok. Wait a minute. Wait a minute. Angkal, nagdigos kayo. Napanglo ako. Haati sa lunsod no nagdigos kan. Woy! Oh, baka man at gulubot na yun, nasugsugod pa lang ulaw. Mas lakasin po ti katalakwa. Ay, kasta na talaga. Sinabasa ang pitong Dragon Balls! Kaya, anti-suling ang kalahang ng mga dantahan ng mga maestra, di ka mga estudyante. Wow. Medyo bata ka, maestro. Medyo bibilisin mo yan. Ay, pasensya kayo na po, tatantan bilang nga po makatulog yung organista tayo. Ang kapkapakay lang kami abo. Talaga yung organista niya po ko. Ang Ang tamon takpila. tuktok ka, kas na takpila. Umanap ng pasyan, hindi bangulak. Napanak ng pasyan, hindi bakla. Napanak ng pasyan ko na lang ay Fernando Manga. Dumanod ka dito'y Fernando na ang tugaw ka. Tugaw, oy, nakakouch tayo. O, nakatubig na daw, ya. Fernando. Okay. Sit. Itamon Fernando, dalupot mi nga puro dito. Ibut-but kita timid mo. Sige, kasyayan ka lang. Ay, na, gahayan, artista ako, parang garaw. Nagbali na nga artista kanya tayo nga lugar. Wow! Artista ako naman. Artista! Artista, suwawawang gamin sa lahat na. Datoy lang. Sige. Hindi ka makulo. Inig ka makulo. Ay, siyak na, hindi ka namin tubalik inisulay. Kulay. Tapos lagumatang mo burger ni Fernando buy one take one. Hindi ka makulo. Kasta. Ay mababain na. Hindi ka makulo. Ay mababain na. Ulo. Hindi ka makulo. Una na. Ay Dayo ka pa ayayayatin. Inig ka makulo. Aguri ka Fernando. Aguri ka. Aging ikuma. Itungtungan ni Ingay na may pati siyak mag-ibigan. Alay sa bagay ulo man lang mo. Maya kapag nag-gumutaw lang. Kasama na ng amlingan ah. Ako rin ka ate, magpaganan kinyang Ingay. Ingay pagpagana. Kabalik ka nga pagpag ka lang. Pagpagkalam yung ulo na, yung bali yung baba. Wow. Ano datay ka pinikal mo, matay ka kadagos. Wan amom, tigas ka ng pagkal dito, hindi kan ligay. Na portidis di kalman. Tilas nga nang igam mo dito itatay na kumatos. Tilas mo nga nang igam dito isusok nang abaktiwiting. Inya di baba, idi ulo ni Fernando. Di kayan kau, kami. Diyan masumbaran mo lang. Ano masumbaran? Ay, lang kayang Inya di kalatong baba, na. di ulo, biya sumarno, ina datoy. Dato pultak mo nga dato. Mugi. Muging. Sige. Datay mogay. Hindi ka makbuging. Ay naman. Muging. Hindi ka makbuging. Ay mababain na. Hindi ka makbuging. Kala lang. Nalalayo ka pa yan. Hindi ka makbuging. Ay mababain na. Amok si Dan Tatay. Inya. Sardinas na ako kukot. Inya ti babati muging ni Uncle Fernando. Oh, inabiyak ka ba? Inya ti babati muging ni Uncle Fernando. Aguray ka. Tut. Tapos puto mo yung muging na.
start. Ikaitin mo na. Ay, ang mabalinti mata, uncle. Lalang nasulugan na kami ni Sulig. Dito tayo, agong. Agong. Sige, din agaw. One. Inigamak agong. Aguray ka, Sulig! Aguray! Sound! Nagagusap sa imam! Tao, nasa nga na yan sa paday. Wow! Nabang ka nagpa-uy-uy na! Umpis po kayo. Marang. Yan talaga. Umpis po kayo. Ampay. Ang payapay nga rin nagangsag. Ang tuta punasan ta! Punasan Buwang ta! nga ima, buwang nga ima. Buwang nga ima. Buwang nga ima, punasam. Sa. Mabalinang! Kita tao. Agong. Inigamak agong. Agong na. Ay mababain na. Inigamak agong. Ay mababain. Oy, ikaw, manakisaw! Inigamak agong. Kula na. Inigamak agong. Kung makadugtog ko. Kurang mo lang ka nasukilan dito, bungko. Naranggas ka mga alakay, nagpuputol ka lagaro din, naranggas ka mo. Kaya di ba ba? Di agong ni Fernando. Ini nga kay ako nga isulat natin partit ni kanya tayo magbibigyan. Wow. Kanya nga rin ti babati, agong mo, Uncle Fernando. Jatid tokin niya. Di mang ni Salvar tiyak muntaw. Dataw ni iwat ka. Alang nga mabalin, alang nga kawalong dato iwat ka. Data nga party ni Bagbagin. Data ditakan to nga maisalakan no pinag-uukom ni Apaw. Wow. Nga may sumutun, tikid mo. Para kanya kami. Datoy, yung tawag mo dito yung Uncle. Dini. Tinig. Napaw. Kaado pa yung mararin mo. Kasaw. Tinig. Hindi kayo tinig, Uncle Fernando. Tatay tingay. Inigamak tinig. Ay mababain na. Tayo makilagpan na niya. Inigamak tinig. Ay mababain na. Inigamak tinig. Muna lang. Inigamak tinig. Ay amuray ka! Kaya, Timid ko na nagpatimugin ko mo ito ka na palpian. Hey, kurada na yung pagkasawag mo. Ang di unong ang dakatukak mo ta kasi na. Kaya labay ko tinlapaw. Alay, itong prank bitaw. Ilabay ko inlapaw. Waka. Kamatisa ka na turukak mo. ang nati ba ba? Ititibig ni Uncle Fernando. Susok. Susaw! Susaw! Makatutulun. Dito hitay susaw. Dito tayo tungod. Tungod. Wow. Ayos sama. Tungod. Isuna ang nasya. Wow. Nasilingin baka mga... Di pa isudaw. Hindi pa isusunod. Agor ka muna mo takibato ako. Sumapli mo tas ang aw mo. Madisi ka. Tumabay. Dito tungod. Yung kumitag isang aw na. Anagor kita masulay na alyansa. Inigamak tengel. Sunalaon. Ano bang ilang yan? Sige man. Ay, bata ka mga kuko natin ay. Yang na yung pagbaba. Wow, naman ang baba. Yan ay babang data. Magkaibaan tayo, ma'am. Kagdilaw. Ang gagday. Sige. Inigamak tengel. Ay, baba. Balila. Inigamak tengel. Kapia! Abay, di kakikita na pala pinagkay. Pagayayo mo, pagayayo. Nag-ibang-ibon natin ay sumusunod yung protocol. Hindi na protocol. Naka-social distancing. Inigamak tengel. Kulala. Ay, Adayo ka pa, ayayayatay. Inigamak tengel. ay, baba. Gusto. Kang nga nila karoon di ka makagulayan. Bumagkal ka kay. Iknya, ti baba, ti tenggad ni Uncle Fernando. Susok. Suso! Talaga ilaban na tabla. Alay ko mater kagarudo. Suso ka na, ne. Handa ka. Natano lang daw yung pagbibiyag tubig. Fernando.
Agpili ka, ina kaya mo, petroleum jelly, wino tayo black. Para kanya kan. Ang lawan minukan ni Ged niya kaya mga ano, di susunod ngay. Wala ka ticket ka naman. Conforme. Uncle Fernando, tanawan mo, tanawang kang alugay. Okay, bakit? Balisok ka parang kumingin. Ano lang ulit nagpagtaw? Ang muna itudugtod, masugat na marugong ko. Ang kang alugat, lugi nito yun ako, pangaguyod dato. Upat ka guyog. Natamtamaan! Bata! Kuna na ay, abay ang mabalin na ikanan, nang naliti ka lang ang makasdangon, nautog ka pa ilaan. Pwede daw! Eh, Adi lang susuningin tiga mama. Mga dati tababa kaya. Okay lang kiningin tapadang mga ukulan. Ay, sorry ka. ukula na, nagtakulogol ka. Datong. Asaw. Ngayon niya, tinaramid ko tabaro kong mo. Isumad ka namin ng jibaro kong niingay. Nung niramas ko tabaro ko mo, ramasan mo. Kaya, Wala pa napanok ang madang. kaya mata. Kaya data, kapkapoy ka lang. Datong. Inig ka baru po. Bainan. Ilang damang paruko. Bainan. Ilang damang paruko. Unanan. Ayaw ka pa yan. Ilang damang paruko. Ay, so, tagdadak ng tilbon na. Kasi, nalabaabot na baka. Ada ka ito. Tama na isa. Kinaungkot baro ko. Ay, mababainan. Kinaungkot baro ko. Kinaungkot baro ko. Ay, mababainan. Sa tulong ko. Iyok-yokot baro ko. Kuranan. Inunuwag baro ko. Kung mo, aburay. Dato yan. Aburay ka masugat. Malisot na barukong ko. Ay, dinayado ko mo Kung mo, hamo ka pagpagsulan. Pag-aasing na yung kaya tag-suicide. Ano, ang suicide ka, murder. Sige. Sige. Inuwag baro ko. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, Naninitaw! Nalmos! Tatantahan naman ang pagkabilaw. Bungbulang, pagtog ka ka. Bukan na ang saan ka kahalos. Wala kayo. Tanong. Tanong malapo. Gagpupuro. Amalakaw. Nawan tinalang ng tapo, mabaling kita rin tanaw. Danom. Tapo, uray lang nagmulagat si ka. Kaya, di ba ba, ito yung barukong ni Uncle Fernando. Minum ka pa, Uncle? Sige, pagkakam. Blok. Nakakasang gonggonam. Service ba na? Sige. Basta ito po rin kami ako na, Sulay. Well, Yaman na. wait. Sulay. 30% discount kami ang kalagawaan na dapat discount mo. Sige, di ko na service. Ang Wait. po kami. Holiday promo ang kal, isang promo. Blok. Ay, kaya pa eh. Kaya pa. Ano ba ba? Apo, uray matayin niya si ka basta makaumo balat suso. Yati babati suso. Iti tayo niingay tayo. Iti tayo yung pusod. Huwag ka na launay mapandog tila ka. Iti tayo Kita man tapos sa tuwang kan. Agore ka na mga marunggay tayo tugtol ko agugod ko bigat. Pero men, kadagdaga. Apay ka ati ka nilinis pusod yaw. May inaabo minatayan, dumawat amang tirik tayo tugtol ko dito. Pero ba? Mapalabas di makadominggo, bunubunda to yan. Namuro. O iti tayo yung pusod. Angkan, ay natin isang katidugan nga ramay mo. Data. Tukaw. Oy, atid dug. Oy! Nabakit ba ni Fernando ah?
siguro, Fernando, ipay-pal mo amin kinya dati, malto ta anak mo. Awal tayo sukat naman. Abay na tayo mo. Kasi tayo pinabuk ko. Ay, dapat ko ito ka. Parang tingat ka lang na kaya. Alay. Jesus! Dati ti pagkutikot mo yung pusod ko Among dagkon ikaw. Agsukil, agkutikot amam. Why? Word, talaga laban. Nakapanas ka mga nagkutikutan. Pagparasin ka tayo pa na parasan. Sige, sige. Baka nalipatan na nagkutikot yun, kinutrisi ang taon na balong. Buwa ko na. Tuwa ka nung Tuwa. tipuso na alay. Hindi na tira. Siya laon tikutikutan. Kami na tabay ko lang. Hamo nga mapal... Tuwa tipusod ko. CS kita to. Makuti ko biti CS ko rumbara na. Hamo mabaling ang kutikutan dati ang tel kamabanglos. Yung na po yung tupay, yung kawalong na ito, mabanglos, tatagod fresh na karne. Di tabi na tatawag. Uy, nagalas ni pusod na. Aguray ka! Nagalas na pusod mo. Abaya, Nagadoon ti buong na. ato'y buok na dato, dato'y dutong na dato, itawag dito yung suling, karog. Karaw, kapit na karaw. Karugtong ng bulbol. Sound. Inigama, Pusod ay mababay na. Sige, isip mo. Hindi ka magpusod ay mababay na. Hindi ka magpusod ay yung kapay ay atay. Hindi ka magpusod ay mababay na. Ipas pa ng kaya na. talagang imabog na kay Kasye. Paano pa, paano? Inya, tibaba, tipusog mo. Datoy. Atoy, da kami nga babae, nagregla kami na sakit. Datoy niya tawag titoy. Puso. Pusong ay sus. Pusong ay nakay sa dangan langan. Ay naman ko datoy patultulak. Oh, pusong isos. Alay, sound. Singpabog data. Pakikabilang mo sa ibang mau. Pakikabilang. Isang paupok balamong dati mo. Agaw. Dito yung pusong. Dito yung pusong ang kaya. Inigamang pusong. Pusong. Akala ko rin ibabang dato ito na makapahalubiin. Inigamang pusong ay mababay na. Inigamang pusong ay mababay na. Inigamang pusong inigamang pusong ay mababay na. Oh, nataya. Gustong Hiningimas mo mo ito. Pusong ay lahat. Di ba ba itipusong ni Fernando? Ay na, Diyos ko. Just Tatatatwa ka ng pautang sinlak mo. dirat ka niyo. Ginagtubo nga lasag. Ay na. Lasag. Lasak. Inyang lasag data. Natawag kita. Diyan nga mga ano. Tatay, naglakam kayong balikas di suso. Tata datoy din may pag- Data, buwan mo yung putre. Buwan pala. Buwan. Alay nga raw, dapat kaputang Mama ko na punay. Ay, laya ko pa ilaan. Tata, si kailan ingin kaging naputang kaputan at angkal. Tane, kabutong kaw. Wow. Wow. Sa bali ka may tikas na tinakay, hindi ka nilakay ko. Gamitin ko tilakay pa din, nagpururot ka sa tato. Sige, ilaya Si mo. kayo wag, agim no na kayo hingin, ang kamababaitan na hingin at damog kasana. Ang mabalin natin tanongin niya po mo datoy, maipungot na imang kagatod na. Pukul ka na, kawin Pupul na. ka. Sige. Ang mabalin dato, at ang ipon na datoy. Ito'y latan, Fernando. Layat pa lang. Layat pa lang. Inigama. Ano ilayat? Dito, yung Slow lang, maestro. kadatalutik mo din ka na. Inigama. Basta
Kim Tugun Maya, takal pasay. Dakkel Pasay. Dakkel. Dakkel. Kasulawan Fort na kandidato. Iyawin mo tayo pag-isang pa ko balatong lubigas. Ayos ka lang ang ayos ka lang. Nabanong ka. Tatanong ka? Kaya nagpasalamat kami kinamangkal ka na nga sa katatahan kami na naragsak amin tatlo. Wen, ayan, oo. Kanangkal, sakbay ka nga lipasan, sakbay tayo nga lipasan. Aghay ka man pa yung video, YouTube video tayo, atay tipuro ay tilalaki nga nakangisip. Hay ko na maghay ka, tamalay mo may isa kang ag-trending kay YouTube. Kud nga ni Christmason, baka may isa ka mo nga mapagasatan nga mapagkita dagiti followers kag subscribers ti Suling Daos Band. Ang Ayan. kanda ka tipang merindam na bigat ay baglay, gatang mo to tipilis kiniklaw. Ayan, salamat ang kala. Mabuyam to, ato nga nangyari tatangarabing ijay YouTube channel ng Tisulay. Agbuyakan daw, tamay sa kanton nga si Kataw. Oh, kaya, tatan. Tangkyaw, gal, tangkyaw. Ayan. Palakpakan tayo manggaro ni Uncle Fernando kamay sa isuna. Ganang isa, itiladingin, iti pamilya nga nasitngan. Kat Uncle Fernando, tatay, sinundo na kay Jay, tatay, itulod na kamot lang. Kunting katahimikan lang po, pamadayaw kin Uncle Fernando, tay tulod men. Bagiti mga yat na makipagtulod, ijay kailangang likod. Uncle Fernando, aming nga kasapulam, ibabalong may. Agati midyas, ulos, tanaditang lamay. Kung tay kay kaya mo nga balanggot, kung pabanglo, yung pabalong may. At dapat, tintad mga kwarta kinyan, tayong na pamasay, nga dumaran kini San Pedro. Kung sabay lang ko mga Uncle Fernando, tanasaya at ipakay kayang. Yun na. Oh, igay nga umulwanan, dahil hindi pag-itupan di ako init. Ayaw. Lisan nyo tatakas na may sagi. Barangay Tanaw, di ba antay? Barangay Tanaw! Ante, pulpun na to, yung koronasyon. Nagimar kabado man eh, sumilap. Mas nakabang na. Tayaw, iwag tayaw. Naggudan na di panukan. Oh, tayo. Naggudan na di panukan ko Ay, di manok, dududin nyo. Buhay nyo, buhay nyo di kwato, ititubay tao aras. Tayo, tulog tayo, nakulpin na to. Ay, Fernando! Hoy, may isa lang! Ay, sala di bangkay! Ay, Nabalong ko. Kusa. Ay, nagatitong mag-ibig mo, isubot ng tinangkil ay alaya na sili ka magis mo sa bagay na kanaan. Hindi ka pinuha ka na siya'y danilan. Ay, nagbutay ka na, nagbutay tayo. Ay, ang likod tayo. Ay, untot ka di ka nalasanan. Fernando! Kaya taaso ba kay nakalta natin bangkay? Ay, na! Ay, na! Bakit nakan? Isang Pedro! Bago yung isang Pedro, sinawa na pala! Tulong kayo. Ingat yan kayo. Kararagan na kayo ito kananayo. Tumugaw ka! Wala bigay kalala niya. Pagayom ni San Pedro, tani nag-imarpado ni San Pedro kaslakyat-kyat. Alright, ayan. Thank you so much, Data Apo. Hindi mo na ako parang may kinihingi na kay Apo kang awit. Nagparang kami Apo damdama para po sa aming second set. Wenang kay pa ikaw awit apo, tatiba ay itibunggay ti Suling Daos Band kada kayo tatangarabi ikas la halo-halo. Umun-unod kumimimas, rumagrabi pumimpintas. Palakpakan tayo ng tiga Suling. Salamat kinihingi. Salamat